Good evening sa atin lahat mga ka-RS. Mga paps, naranasan nyo ba ang ganito? I-switch ko yung motor ko. Kadalasan kasi sa akin mangyari ito, ayaw gumagana yung switch ko. Pusbatan. Mga konting payo lang mga paps. Ano kaya itong sira? Sabi nila yung nag-ayos sa motor ko, yung relay daw dito, yung relay sa push start, maluwag daw to. Kaya ang ginawa ko dito sa may relay, starter relay, naglagay ako ng dalawang wire. Ito yon, positive saka negative. Kung ayaw gumagana yung push start ko, dito ako nag-i-start. Ano kaya tong sira to mga paps? Konting payo lang.